Sakit. Nice. 32. Nice one. Hindi takot camera. Panawa ba? Camera ba? Meron dito po. Wala. Sakit. Linaw kay walang pagsisi. Okay, thanks lang. Sakit ha. Ilan yung papaling yung mo? Uy, Quincy. Magkatuloy ha. Sakit. Hindi siya ma-dark. Hindi siya trouble light. Hindi mo ito ha. Nice. Walang pagsisi sa akin. 1, Ilan ni ka months? 3. Walang pagsisi sa akin. Tawag ko. Sakit. Tungga. Ha? Ano ga? Hindi lang mahuli. Kaya, di. Slow. Sakit. Iyaw gini mo. Nipalit eh. Nipalit yung ka na para sa isip ko. Dahil na yung limon dito dahil. Pika. Wala ko. Kuya. Ano? Uy, kartong ko nakuha ay kanina TV. Sakit pa? Bakit ba rin? Ito? Ang tanong ko niya, hindi naman TikTok. Laptop mo. Kasi miss labo. Sige. Hindi lang. Kaya tayo. Kaya na nino. Kuya, sakit. Sakit kayo? Wala ninyo. Sakit. Oh, sakit na lang din. Na. Na? Hindi ka siya ilutun. Pahilog sa iyo. Sakit ha? Hindi ko eh. Balik ko lang din. Ikaw rin. Ikaw na video. Sakit niya kung siya. Ilis na yan. Sakit siya. Ilis na. Sakit. Sakit. Na. Hindi pa raw kanina.
Ayaw ilabay ha. Pangayoong ko ha. Wala may sakit. Hindi ko lang kanina. Ha? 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 Mire. Ako yung Rian. Yung Rian. Yung Rian. Sakit pa? Hindi na ako sa Pupot sa inyo. Nagpuputot na itong ulo. Di, sukul. Di, awa sila balik. Ang na mo yan. Sige. Di, sukul. Sige. Nagamba? Tara, ngayon may gulitan. Abutin na. Hindi na. Nagamba? Bukta. Di, bukta. Di. Apa? Hayag na? Hindi na dulong? Palibok ko mo. Sabay mo makita pa. Hayag na? Sunod maan? Salamat. Sa pag-ayaw na mo na pa. Ipagpawa sa kanyang spirit. No. Kaya salamatan. Ay, sumunod ko ano? Nagising mo dito ng Jesus. Amo. Amen. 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 Wala na?